So, hi guys, Coach Mavis here. So, hi guys, new day, New vlog! new challenges. So, mao to guys no. Okay, mao to guys no. Na-challenge sa Tel na ako. Sa mong challenge, Tel? Imitating Filipino famous vloggers. So, memorize ka ayo. So, ipahimo niya sa ako karon guys kay iyang ipasuwid or ipa-act sa ako ang mga famous nga vloggers such as sa Jamil, si kinsa pa? Kung si Bikatka o si katong si Eugene, tapos si ang Murphy, Ano pa? then last si Coach Mav. Sugdan na nato. What's up? Kumusta mga kaigan? At yun na nga yun mga kaigan, panibagong araw, panibagong katarantaduan na naman. Yan na naman mga iniintay nyo. At kung bago ka pa sa aming channel, welcome sa Pamilyang Mandirigma. Woo! So, what's up mga pre? Magpanibago tayong video ngayon, di ba? What's up mga makagwapo? What's up mga makaganda? Hi sa mga gwapa diha. Yes! So ngayon po no, what's up sa inyo? Yo! So, hi guys, Coach Mavis here. Kakatapos na natin maligo. Body check muna tayo. Yun. Tara na, ensayo! So, mga to guys, no, unta nag-enjoy mo og lantaw sa iyang gipay mga challenge sa ako og challenge pod sa Bisaya, syempre kay naman tay couple. Unta nag-enjoy mo og lantaw, stay home, stay safe, God bless, don't forget to comment, subscribe, and peace.